So another day for the 4 valve. Ayusin natin itong 4 valve natin, ano. So papalit tayo ng hose, radiator hose nito, and then lagay tayo ng fan, and then kung makikita nyo walang takip dito, lalagay na natin yung takip, and then install natin yung ibang accessories nitong Mio 4. So pakita ko sa inyo yung mga ilalagay natin na accessories. Unahin na natin yung hose ng ating radiator, and then sunod natin yung fan nya para dito sa radiator na to. Five minutes later. 'So okay, natapos na natin yung ating fairings dito sa front na paglalagyan ng radiator natin, ano. So kita nyo, kinat natin, sinukat-sukat. Tapos gagawin natin is mag-apply tayo ng heat using the heat gun para bumuka to. Napasok natin yung radiator. So, papasok natin yung radiator using the heat gun. Ayan. Papabukain natin itong ganito. Five minutes later.
Alright, na-install na natin ang ating radiator with the fan and then the pump. And of course, yung ating COSO gauge for the thermometer. Okay, testing natin yung ating COSO gauge. Siyempre, yung wiring nito is simple lang. Itatap lang natin to sa ating positive wire from the ignition. So para pag sinusi natin, tsaka lang siya magpa-function, ano. Syempre body ground or i-ground natin sa wire yung ating thermostat. So i-on natin yan, makikita natin na nagpa-function ng ating thermometer. So nagre-read siya ng 30 degree. Hindi pa natin to pinapaandar. So sa room temperature natin dito is 30 degree. Okay, so naglagay rin tayo ng dalawang hollow switch for the fan. So itong atin para sa pump natin, ano, and then the second button is for the fan. So testingin natin 'yan. Nakikita niyo yan, guys. Pipindutin ko yung switch natin for the fan. So functional na yung ating fan, 12 volts 80 watts, no? So next is yung sa ating pump. So hindi nyo nakikita, nahawakan ko, nagbabibrate. Papakita ko sa inyo after natin maglagay ng coolant. Ba, oh. Ayan, oh. Open ang pan. Open ang pan.